Si Heavenly Father na siya body of flesh and bones. Si Heavenly Father, He is glorified and perfected. Heavenly Father loves all of us, sent us here on earth because He wants us to learn and grow. We can show our love for our Heavenly Father by our choices and by obedience through keeping His commandments. He has provided us, kita mga anak niya diri sa kalibutan, nga usa ka plano diin nga pwede kita makabalik sa iyahang presence kay tungod kay gilove man ta ni Heavenly Father. Central to our Father's plan is Jesus Christ's atonement, included when Jesus Christ suffered in the Garden of Gethsemane, and also His suffering and His death on the cross. Through the atonement, we can be freed from our burden, from the burden of our sins, and develop faith and strength to face our trials. And one effect na gishow ni Heavenly Father ang iyang love sa atua, ang gitagaan ta ni Heavenly Father and families. Pamaagi sa love ni Heavenly Father sa atua, nag-establish siya ang family para mag-bring siya o happiness sa children na ikatanan o allow us to learn and to teach the gospel of Jesus Christ. I know if we go and do and live with the commandment of Heavenly Father, we can be blessed and have family. I know na ay one important way na si Heavenly Father mag-show siya of love sa atua by sending a prophet ni Jesus Christ sa inyo. Naginatagan niya ang mga apostles niya o priesthood authority para maka-receive of revelation and maka-approve yung God's name. Ang makit anak nato nga ilang gisuwat sacred scriptures maong daan ni si Jesus Christ para mag-approve sa ato ang sins. Gatagan po ang apostles ang priesthood kay importante kay na sa mga lalaki para makablas sila, para makahil sila para ni Jesus Christ. Ang priesthood authority kay nawa man sa church because kay gipang patay man sa ang mga bad na tao ang naman ang priesthood keys ug ang gospel ni Jesus Christ ng apostasy. Love ka ni Jesus Christ ang nag-restore ang church para sa ato young boy named Joseph Smith. Nang nalibog si Joseph Smith sa mga na church, nakabasa si Joseph Smith sa Bible and sa James chapter 1 verse 5, and nag-pray dayon siya and nag-ingon siya sa iyang self-sad na naunsa yung buhaton kay nalibog naman siya sa mga church na noon kay ni anak kani ang tinuod ng simbahan tapos antod nalibog siya. Pauto nag-pray siya si Joseph Smith kay ni ask ni Heavenly Father ni anak si Heavenly Father, This is my beloved son. Hear him. And anak si Jesus Christ na di daw siya mag-join sa the other na mga church kaya wala din dito ang priesthood power. Nag-appear sila Peter, John, James. Giyatagan si Joseph Smith o priesthood power. Na-restore ng church. Maogi translate ni Joseph Smith
i-translate ang Book of Mormon. Gaano ko ka-grateful sa pagkakaroon ng restoration sa gospel ni Jesus Christ. Kay I know nga, ang restoration, it is necessary para mahibuan nato ang tinuod ni gospel ni Jesus Christ o para mahimot kitang andam para sa iyang second coming. Palagod ko nga na kung kita magpadayon ka og basa sa scriptures, especially sa Book of Mormon, kay the more kita mas strengthen o the more nga mas strengthen pud ang atong faith ni Jesus Christ. I know kanya mo i-share karon ninyo kay tinuod kay na ni Jesus Christ. Amen!